Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan! Hatid sa inyo ng DOH Communications Management Unit. At programang ugnayan sa Bicol ng Philippine Information Agency Region 5. Chikahang Pangkalusugan! Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 11 ng umaga sa DOH Bicol CHD Facebook page, Sa PIA Region 5 Facebook page, at DWZR 828 kHz Zoom Radio. Chikahang Pangkalusugan! Tara na mga kachika! Magandang araw, Bicolandia! Nakatutok kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. So narito po kami ulit upang maghatid ng mga kaalaman sa larangan ng kalusugan, mga programa at serbisyong salud Bicolnon na hatid ng DOH Bicol. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit sa ngalan ng aming Regional Director na si Dr. Rosa Maria Rempilio. Kami ay inyong makakasama tuwing Biyernes sa ating live stream sa DOH Bicol CHD. Ako po si Denise mula sa DOH Bicol Communications Management Unit. At ako naman po si Nicole ng DOH Bicol CMU at kasama din po natin sa ating technical side sina Mr. Jomar Siciliano at Mr. Regner Almuela Jr. At tayo rin po ay kasulukuyang napapanood ng live sa Radyo Pilipinas Albay at sa Philippine Information Agency Region 5 Facebook pages. At tuwing Chikahang Pangkalusugan, ating binibigyang pansin ang mga napapanahong health events at health programs ng DOH para sa kaalaman ng ating mga tagapakinig. At syempre, ibabahagi din po natin ang mga latest na balita tungkol sa kalusugan. Makinig, umantabay at ating alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point Health Action Agenda. Ayan, so good morning and happy Friday po ulit sa inyong lahat. Nicole, ayan. Yes, happy Friday po. Happy Friday. So, as we all know po, last weekend, tayo po ay nasalanta ng bagyong Uwan. So, we are very thankful sa lahat po ng ating partners at kami po sa DOH, lalo na po dito sa Bicol, ay patuloy po ang ating serbisyong pangkalusugan para po sa ating mga typhoon response na mga action po natin. So ang dami pong nangyari na mga response natin. Nagbigay na rin po tayo ng mga gamot para sa mga nasalanta ng bagyo, especially po sa mga island provinces. So it's very important po yan. So, bago po dumako tayo muna sa ating balitang DOH Bicol. Narito ang mga latest na balita ng DOH Bicol sa linggong ito. Kalusugan ng mga senior citizens sa Bicol sa gitna ng pananalasa ng bagyong Uwan, binantayan ng DOH. Mahigit 1.7 milyong halaga ng mga gamot, health logistics inihatid ng DOH Bicol sa probinsya ng Catanduanes.
DOH-WHO pinaiigting ang kampanyang kontra TB. Isinusulong ang screening ng 12 milyong Pilipino sa 2026. DOH Bicol nagbabala tungkol sa banta ng carbon monoxide poisoning kaugnay ng paggamit ng generator. Para naman sa mga detalye ng balita. Binigyang prioridad ng DOH Bicol ang kaligtasan at kalusugan ng mga senior citizen sa gitna ng pananalasa ng bagyong Uwan. Bilang tugon, nagtungo ang response teams katuwang ang mga Human Resource for Health sa evacuation centers upang magsagawa ng agarang health assessment. Nagbahagi din ng mga gamot kontra ubo at lagnat, maging maintenance medicines na critical sa pagpapanatili ng kalusugan ng mga senior citizens. Batid ng DOH Bicol na ang senior citizens ay kabilang sa mga lubos na naapektuhan kapag may bagyo. Kaya naman, mas pinaiigting nito ang response interventions na hindi lamang tumutugon kung hindi makakatulong upang maiwasan ang iba't ibang banta sa kanilang kalusugan. Kaugnay nito, isinusulong ng DOH Bicol na tiyakin ang maayos na access ng mga evacuees at mga apektadong residente, partikular ang mga vulnerableng sektor, sa agarang tulong medikal at serbisyong pangkalusugan, bago, tuwing at pagkatapos ng kalamidad o anumang sakuna. Para sa susunod na balita, umabot sa 1.7 milyong halaga ng health logistics at gamot ang naipadala sa Catanduanes Provincial Health Office nitong Miyerkules, November 12, 2025 bilang tugon sa mga apektadong lugar sa probinsya kasunod ng pananalasa ng bagyong Uwan. Bukod dito, 151,636 pesos na halaga ng mga gamot ang na-turn over sa Provincial DOH Office ng Catanduanes na ipapamahagi naman sa mga evacuees at residenteng nangangailangan ng kaukulang medikasyon. Kasalukuyang nagsasagawa ng water, sanitation and hygiene interventions ang response teams ng DOH Bicol sa mga apektadong komunidad upang maiwasan ang pagkalat ng banta mula sa anumang sakit, partikular na ang waterborne diseases. Kasabay nito, patuloy din ang pagbibigay ng mga serbisyong pangnutrisyon ng Philippine Multisectoral Nutrition Project o PMNP upang tiyaking maayos ang estado ng nutrisyon at kalusugan ng mga nasalanta ng bagyo, lalo na ng mga bata na kasalukuyang tumutuloy sa mga evacuation center. Patuloy naman na pinaiigting ng kagawaran ang pakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan ng Catanduanes upang masiguro ang komprehensibong paghahatid ng mga serbisyong medikal at mas mapabilis ang pag-recover ng bawat Katandunganon. Patungkol naman sa ating tuberculosis program, katuwang ang World Health Organization, isinusulong ng Kagawaran ng Kalusugan na madagdagan ng 4.2 billion pesos na budget ang tuberculosis program upang mas mapalawak ang mga serbisyong pangkalusugan laban sa TB. Kaugnay nito, nilalayo ng Kagawaran na umabot sa 12 milyon na mga Pilipino ang maisailalim sa TB screening sa taong 2026. Alinsunod ito sa direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. na pataasin ang prevention at treatment interventions kontra tuberculosis sa bansa. Ayon kay Health Secretary Dr. Teodoro J. Herbosa, ipinapatupad ng DOH ang paggamit ng mga makabagong teknolohiya tulad ng ultra-portable AI-powered chest x-rays at nucleic acid amplification test na nakatutulong upang mas mapadali ang proseso ng screening at diagnosis. Layunin ng Kagawaran ang zero TB mortality rate sa buong bansa. Kaya naman, hinihimok ng DOH na sumangguni sa pinakamalapit na primary care facility ng inyong lugar para sa maagang pagpapasuri, pag-iwas at maayos na gamutan.
Kung nais magpakonsulta ay maaaring makipag-ugnayan sa mga rural health units at DOH partner hospitals na may TB DOTS facility para mga serbisyong medikal tulad ng chest x-ray, mobile laboratories, screening, gene expert test at iba pang diagnostic procedures. Sa iba pang balita, nagbabala ang Kagawaran ng Kalusugan Bicol hinggil sa nakipipinsalang karamdaman na dulot ng carbon monoxide kaugnay ng maling paggamit ng generator. Ito ay kasunod ng pananalasa ng Bagyong Uwan kung saan malaking bahagi ng rehiyon ang nawala ng supply ng kuryente. Ang carbon monoxide ay isang uri ng nakalalasong gas na walang amoy, walang kulay at walang lasa kaya't lubhang mapanganib dahil mahirap matukoy kung nakalanghap na nito ang isang individual. Ito ay kadalasang nagmumula sa pagsusunog ng anumang panggatong na tulad ng propane, langis, kahoy, uling at gasolina na siyang ginagamit sa mga generator sets. Ang matagal na exposure sa carbon monoxide ay nakamamatay. Ilan sa mga sintomas ng pagkalason mula sa carbon monoxide ay pananakit ng ulo, pagkaantok, panghihina, pagduduwal, hirap sa paghinga, pagkalito at pagkahimatay. Maaari din itong magdulot ng pagbagal ng pulso at pagkakomatos kapag hindi naagapan. Panawagan ng DOH Bicol na panatilihing may maayos na daloy ng hangin ang mga pinagkakalagyan ng mga generator, makinarya at iba pang mga kagamitang maaaring pagmulan ng carbon monoxide. Kung maaari ay iwasang gumamit ng generator, camp stove, uling, grill o iba pang gasolina o kagamitang nagsusunog ng uling sa loob ng bahay. Kung makararamdam ng mga o anumang sintomas ng pagkalason mula sa carbon monoxide ay agad na sumangguni sa pinakamalapit na health facility sa inyong lugar. At yan po ang mga balitang hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit ngayong linggo. Para naman po sa ating chikahan ngayong araw ay sentro ng ating talakayan ang isa sa mga syempre napapanahong usapin pa rin sa pangkalusugan. So dahil kakatapos lang po ng isa na namang bagyo dito sa ating rehiyon, which is ang ating yung Bagyong Uwan, ibabahagi po namin yung mga health reminders pagkatapos po ng bagyo. Tulad na rin po or particularly sa ating water, sanitation at hygiene or yung mas kilala bilang WASH. So makasama po natin ang isang eksperto mula sa ating DOH Bicol CHD para po malaman natin ang mga karagdagang impormasyon tungkol sa WASH. Magbabalik po ang chikahang pangkalusugan. Looking for banners, social media cards, key visuals, LED materials, FAQs, or editable assets? Our monthly health event communication packages have you covered. How to access. Step 1. Scan the QR code below or visit bit.ly/HP Material Directory. Step 2. Complete the Google form with your basic information. Step 3. After submission, click the blue Click Me link to access over 50 customizable slides in our material directory. For further inquiries, reach us via Need quick access to reliable information during emergency or public health crisis? Get the latest risk communication materials at your fingertips. Whether it's safety guidelines, health updates, or emergency instructions, we got you covered. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/HP Library 2023. Welcome to DOH On Demand, your one-stop source for news, educational materials, and shared materials. Search and download content in seconds.
Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/DOH-on-demand25 or scan the QR code provided. Nagbabalik po ang chikahang pangkalusugan. So, kamusta nga ba ang ating health matapos ang bagyong uwan? Malinis ba ang tubig na ating iniinom at panligo, 'di ba? So, malinis din ba ang ating sapat ba at malinis ba ang ating food, 'di ba? Yung mga food preparations, tayo ba ay may sapat at malinis na CR? So, lahat ng iyan masasagot sa ating talakayan ngayong umaga kasama ang Engineer 3 ng Infectious Disease Cluster ng DOH Bicol CHD na si Engineer Leia Angela R. Castillo. So, good morning po, Engineer, Hello and po, welcome good po morning. again sa ating chikahan. Thank you, Ma'am Denise. Thank you. Good morning sa lahat ng ating listeners at viewers ng Chikahang Pangkalusugan. Yes. Ayan, Engineer, kamusta ka po? First I'm of all. good. Yes. Sana okay din ang lahat, lalo Yes. at binagyo tayo ni Typhoon Uwan. Oo nga, all is well, Yes. di ba po ano? So, ayan, speaking of our post-typhoon na response, so let's dive in po sa ating program. As we all know, si Engineer is designated sa program ng WASH, di ba? So, ano po ba, Engineer, ang WASH? Anong ibig sabihin nito? And ano yung nako-cover ng program na to? So, sa konteksto ng Department of Health, ang WASH stands for Water, Sanitation, and Hygiene. Yes. Ang layunin po ng programang ito ay siguraduhin na meron tayong malinis na supply ng inuming tubig, meron tayong maayos na sanitation facilities katulad ng toilet facilities at meron maayos na wastewater management o yung mga dumi from toilet facilities ay maayos po na namamanage. Yes. And of course, yung solid waste management natin. At isa din sa programang ito ang pagtaguyod ng or pagsulong ng kalinisan sa katawan, Yes. including yung proper hand hygiene. Yes. Tama ka dun, Engineer. Yes. Gusto ko yung mga sinabi mo kasi it all boils down sa ating sanitation and hygiene talaga, So, dapat clean tayo palagi. And, syempre, hindi naman natin may iwasan yung, syempre, after the bagyo, maglinis-linis tayo. So, parang it's community effort na rin outside of our homes. Syempre, it starts within the family, di ba? Yes. So, dapat sa household pa lang, malinis na tayo, di ba? Kasi, parang yung hand washing, regular naman na dapat natin yung ginagawa, Tama po, di ba? opo. And may time din pala sa pag-hand wash. So, bago tayo pumunta nun later on, Engineer, gaano ka-importante ang wash, ayan, tuwing may sakuna and after ng sakuna, like itong naging bagyo natin, si Bagyong Uwan. Opo. Tuwing emergency kasi, Yes. lalo sa ganitong mga sitwasyon, meron tayong mga evacuation centers, Yes. nako-compromise yung ating wash services. Oh. Kulang yung supply ng tubig o walang supply ng tubig, walang maayos na sanitation facilities, at Yes. kapag walang supply naman ng tubig, hindi tayo makakapag-practice ng proper hand hygiene or kahit yung pagligo. Yes. So, importante yung wash during emergency kasi ayaw natin magkaroon ng double burden yung ating yes. community, yung ating mga tao. Imagine, natamaan na sila ng bagyo, nawalan Yes. sila ng bahay, and yet after nun magkakasakit pa sila. Yes po. 'Di ba? Yun yung Yes. gusto nating iwasan, yung outbreak ng mga diseases Tama po. after bagyo. Kasi Yes. double burden ito sa Yes ating mga po. community. Yes po. Kumbaga, Engineer, mas sila, siguro, yun nga, na-frustrate na sila kasi syempre, yung mga, syempre, kung yung bahay natin is talagang what if nabaha or like na-damage din yung Yes. properties natin. So, burdened na nga tayo sa ganong bagay. So, wag na nating dagdagan pagdating Yes, sa huwag na health. nating dagdagan. 'Di ba? So parang yun din po yun. Napaka-importante pala ng Yes. wash, Engineer, kasi yun din yung number one, I think isa sa mga number one problem after the bagyo, 'di ba? Yung tubig, saan ka kukuha Tubig. ng tubig Yes. na malinis. Oo, kung may CR naman, walang tubig, paano tayo gagamit ng CR? Yes, opo. So, yun talaga yung ginagawa natin sa DOH, Yes. na yung program na to. And, let's talk more about the program po, Engineer. Pero bago yun, ano po ba yung mga sakit na karaniwang
tinututukan yung mga food and waterborne illnesses. Yes, during emergency, tinututukan natin, minomonitor natin yung mga cases natin ng food and waterborne diseases. Halimbawa nito, yung cholera na maaari pong makuha sa pag-inom ng maduming tubig. Yes. So, manifestations po nito ay diarrhea, Oh, pagtatae. yes. So, kapag severe ang case, maaari po itong humantong sa dehydration. And worst scenario ay mamatay I yung see. individual dahil sa dehydration. Yes po. Meron din tayong sa amoebiasis and typhoid fever na maaring makuha po sa maduming pagkain, kontaminadong pagkain. Yes. Kapag yung food preparer po natin, halimbawa gumamit ng CR, Yes po. tapos hindi po naghugas ng kamay at nag-handle po siya ng food, nag-prepare siya ng food, most likely makakontaminate po yung pagkain Yes. na maaari po magdala ng sakit na typhoid tsaka amoebiasis. So ilan ito sa mga sakit na pwede po nating makuha sa contaminated na tubig at pagkain. I see. Opo. Delikado po talaga yung Yes, typhoid. opo. Nakakamatay po Oo, ito. Yes, pati yung amoebiasis po Yes. is po din nakakamatay Kapag din po hindi siya pag naagapan. hindi naagapan. So, that's just few of the talagang life-threatening na illnesses na pwedeng makuha natin kapag yun, hindi safe yung ating iniinom and kinakain. Yes. Opo. Pati na rin po ba, what about po engineers sa mga toilet? May nakukuha ba tayong mga sakit kapag parang ganun din po siya? Opo, for Opo. example, wala tayong toilet facilities. Yes po. So, kung saan-saan tatae. Yes, Ayan. opo, So, yun. makakontaminate po yung ating mga water sources. And mag-a-attract po ito ng mga vermin. Ayun. Yung mga langaw po, maaari din po ito magdala ng sakit. Pag dumapo yung langaw sa tae, tapos dadapo sa pagkain, Yes, tapos opo. mai-intake po natin, yan din po yung isang dahilan ng amoebiasis or typhoid Ayun, fever. ayun. So, ayaw po natin mangyari yon, kaya in-encourage po namin lahat ng tao na tumae sa tamang Yes. lugar. Tumae lang po sa toilet facilities. Tama. Kasi Opo. yan, parang dyan papasok po yung zero open Yes, defecation zero yan. open Inano ko na. defecation. Opo. Yung ZOD natin, ano. Kasi Opo. ina-aim, yun nga po yung sabi ni engineer, ina-aim natin na dapat wala nang tatae or magdudumi sa mga hindi naman toilet, di ba? Yes, So, opo. dapat meron tayong available na toilet facility talaga. Tama po. And hindi dapat shared, di ba, engineer? Kung Or if we're achieving for another level of Ayan. may mga grade kasi grade level yung ating zero open defecation, so the higher the level, Yes. the higher the requirement na dapat wala ng shared toilet. I think Ayan. for G2 level, for zero okay. open defecation, Yes po. wala na dapat shared. Ah, So yun okay. naman yung goal talaga sana ng programa. Yes. Na sa darating na panahon, bawat kabahayan po dito sa region, eventually sa Pilipinas, Yes. ay may kanya-kanya ng toilet facilities. Yun nga po, engineer. So, yun po, maganda po talagang target yun, ano? Yes. Kasi we are slowly but surely going there with the help of syempre kayo po, engineer, as our regional program coordinator, and syempre yung mga partners po natin sa LGU. Yes. So, they're very important element to this kind of program. So, ayun po, engineer, ang ganda po nung sinabi nyo about po doon sa, yung mga sakit. Kasi ako po nung bata, ayun, konting story time. Ako po nung bata, nagka-amoebiasis po ako. Yun sa water daw na contaminated. So, hindi lang naman kahit sa bagyo nakukuha yun. Like, after bagyo, like, siguro talagang kapag yung everyday na dapat Public swimming pools. yan, yung Oo, mga pwede din dyan activities makuha. na Oo. ginagawa natin na hindi natin alam na dirty pala yung water. Yes. Yung pagkain, nadapuan ng langaw, pwede din yun. Opo. Like, wala pa ata po ako nun 1 year old. Oh, Tapos, very nagka-severe young. amoebiasis po ako. Yes, mahina pa kasi yung resistensya usually ng mga babies, kaya sila talaga yung high Yes po. risk. Yes, yung Sila prone. yung tinuturing nating high risk sa mga ganitong Yes sakit po. kasi prone sila sa dehydration. Yes po. So, ganun. So, talagang important po talaga na matutukan ng ating health. Ayan, so, next naman po, engineer. So, sa panahon, ayun, natanong na po natin kung sa panahon lang ba ng sakuna
ina-activate itong WASH, di ba? Hindi naman po, engineer. Hindi naman po. All year long program po ito Yes. ng Department of Yes. Health. Kapartner po dito natin yung ating mga local health offices. Apo. So every month, nagpapa-water quality monitoring testing tayo sa ating mga drinking water service providers. For example, yung mga water refilling stations natin, required sila mag-undergo ng water testing monthly for microbiological and every 6 months for physical and chemical water testing para po masiguro na ako in accordance with the Philippine National Standards for Drinking Water, yung supply ng kanilang tubig. And even yung ating mga bawasa, Yes po. dapat tinitest din nila yung mga level 1, level 2 natin. Ayan. Dapat nag-undergo ng water quality monitoring testing. Yes Hindi po. lamang ito during emergency. Ayun. Meron din tayong issuance of sanitary permit sa ating mga food establishments. Yes po. Para masiguro na compliance sila sa ating Sanitation Code of the Philippines. Ayan. Ayan. Yes, Dapat yes. sila sa ating sanitation standards. And of course, yung issuance natin ng health certificates sa ating mga food handlers para Ayan. masiguro na sila ay walang nakakahawang sakit na pwedeng maipasa during food preparation. Ayan. Yes, and of course, the Yes Zero po. Open Defecation Program po Yes. ng Department of Health, Uh-uh. kung saan naglalayon tayong mapatayuan ng mga toilet facilities, ang ating mga communities, para maisulong po yung ating Zero Open Defecation o yung wala na pong dumi, Dumi, wala nang di ba po? tae sa ating kapaligiran. Yes. Opo. Ayan, mention niyo po yung kapaligiran, engineer. Yes. So, hindi lang tayo talaga yung naapektuhan nito, pati yung environment natin, di ba? So, maaring magkaroon ng environmental pollution, di ba, engineer? Yes. So, And kapag polluted po yung environment natin, Yes. mataas po yung chance na ma-expose po tayo sa iba't ibang environmental-related illnesses. yes, yung mga hazards po natin Yes na po. tinatawag. Ayan, so parang cycle lang siya, di ba? It's Yes, parang cycle. negative cycle na parang tayo pag may ginawa tayong like yung defecation or yung pagdudumi sa environment, babalik din sa atin. Yes. So dapat talaga we value our health and our environment. Yes, tama po Yes yan. po, ayan. So maganda din po yung nabanggit niyo po kanina, engineer, na about sa, hindi lang pala sa water, itong sanitation. Meron din pala Yes. tayong, kasi sinerch ko po yun meron din tayong food sanitation. Ayan. So yung sinabi niyo nga po, engineer, na kailangan din po, meron tayong mga kasama po ba doon yung sanitary inspectors? Yes Sa po, opo. Actually, sila yung ating Yes. partners sa pag-implement ng ating Sanitation Code of the Philippines, yung mga yeah. sanitation policies natin. Yes po. Yung ating mga rural sanitary inspectors ang nag-implement, ang nag-i-impose nito sa kanilang mga localities. Yun, ayun po. Ayun, so maganda po kasi talagang very in touch po tayo. Yung coordination natin with them is talagang continuous naman po and talagang tinututukan po natin, minomonitor po natin Yes po, opo. yung pati yung mga food establishments, 'di ba, engineer? Yes So po. importante po talaga yun kasi yung preparation ng food, yung mga taong involved sa pag-prepare ng food, talagang dapat talagang binubusisi, 'di ba? Yes po. Actually, may pa sila, food handlers training. Kailangan nila mag-undergo ng food capacity handlers. building din. Yes, opo. So, hindi basta-basta na marunong ka lang magluto. Yes, So, ang dapat ganda. alam mo din yung kung paano maging malinis. Yes. Opo, sa pagluto, Oo. sa sarili mo, Yes. proper hygiene. So, yun po, kailangan nila mag-undergo ng mga ganong training. Yes po. And yung equipment siguro na ginagamit, yung mga facilities, like yung, for example, chine-check din po ba yung mga stove, kung malinis po ba? During Or sanitation during inspection ng ating mga sanitary inspectors. Yes po, di ba? Ayan. So, watch out. So, yung mga establishment natin, di ba, dapat talagang clean as we go and as we serve our food. And, balikan ko rin po yung about sa water sanitation. May nakalimutan lang po ako tanungin. Engineer, meron kasi akong nakikita, lalo na sa mga, yung mga public na places, yung mga free na, kunwari, water station, cooling station, meron talaga silang logo natin, di ba? Kumbaga, certified na assess sila na clean yung water. Nakita ko po yun may logo. Actually, we don't recommend that. Ah, Yung mga okay. logo, di ba? May guidelines tayo sa paggamit ng Ay, talagang. logo natin. Yes. Opo. So, bakit may ganon, di ba? Baka dahil
nakapasa siguro sila sa water testing. Yes, parang ganun Siguro po yung ganun nakalagay doon. Ano nila, yun Opo. yung message na Oo. gusto nilang Oo, ipakita. yun yung message Oo. talaga, oo. So, maganda po yun, 'di ba? Kasi, Oo. pati yung mga water dispensers, chine-check, 'di Opo, ba? dapat nililinis din po Oo. yun. Yung Oo. water dispensers po Oo. natin, dapat minimaintain po Yes. natin yung mga nozzle. Yes. Dapat nililinis din po yun. May maintenance din po sa water dispenser. Kasama po yun, engineer, sa ano. Kasi meron kaming ginawa noon. Nag-test kami. Pasado sa water refilling. Yes. Pagdating dun sa dispenser, Yun. bumagsak doon. Oh. Kasi hindi pala nalilinis yung nozzle. So, I advise po sa ating mga listeners na properly clean and maintain your water dispensers. Yes, Kasi meron opo. pa din yun. Nadumudumi pa rin yun. Oo. Yes, Parang kasi may open nagkakalumot siya eh. din siguro siya. 'Di ba po, Kaya engineer, nag-positive open. siya sa test natin. Ayun. So, hindi lang yung sa ano, ang daming dapat ma-consider, 'di ba? Opo. Kaya talagang mabusisi po talaga itong wash natin. Ayan. So, next naman po natin na tanong, engineer. So, kamusta naman po yung, bukod po sa ating provincial sanitary inspector, sino pa po yung iba nating partners dito sa ating program ng WASH? Meron pa po ba? Yes, our local government units. Yes, yung yes, mga of rural course. sanitary inspectors natin, yung mga Yes. supportive mayors na talagang sumusuporta sa programa ng Environmental and Sanitation Program. Yes po, engineer. Opo, mga Opo. partners din po natin sila. Opo, ayan. So talagang napakabigat ng role ng ating local government units, and without them, of course, hindi natin may implement itong ating mga programa, ano, Yes. and we are always there to guide them. Technical assistance, anything that they need. And nakakatuwa kasi may capacity building din po pala tayo, engineer. Yes, opo. Diba? We are teaching them how to handle din yung mga ganun. Yeah, we have food safety program Yun, yung mga... in partnership with the FDA. Yes, opo, With their opo. Food Safety Act. Yes po. And ito din po, engineer, yung isang tanong din natin. Balikan natin si Bagyo, ano. Talagang si Bicol talaga is hindi naman known for. Siguro talagang hindi natin may iwasan talaga na palagi tayong dinadaanan ng bagyo given our geographical Yes. our situation, 'di ba? So ito pong wash talaga is talagang napaka-instrumental niya kasi ang hirap po talagang kumuha kasi 'di ba yung mga kababayan natin nahihirapan silang kumuha ng mga water talaga. So talagang Yes. pinupuntahan po natin maski sa mga evacuation centers, 'di ba, engineer? So Yes. pumupunta po kayo Yeah. sa mga ECs para i-check po kasi doon lang naman sila makikita doon sila pumupunta kapag hindi na safe yung mga kabahayan nila, 'di ba? Yes. So Bumababa po yung wash yung team, team, ayan. ng Department of Health sa mga evacuation centers natin to assess yung kanilang wash services situation. Yes. And kapag may findings kami, we feedback. Ayan We po provide pala. feedback sa ating Yes. LGU na Yes po. yung ganitong evacuation center ay kailangan po ng assistance. Yes Or po. kung hindi kaya ng LGU, lumalapit tayo sa ating partners, UNICEF, Ayan, si Action yeah. Against Hunger. Yes. Tumutulong po sila talaga Meron sa po ating tayong mga NGO. Yes, yes. Sila po yun. Opo, bumababa sila Very talaga. good. And, isang request lang na bumibigay talaga sila ng Swift tulong. action. Yeah. Galing. Tumutulong po talaga sila sa atin to Ang augment galing. Yes. yung mga wash needs ng ating communities. Ang galing. Yes po. Kasi talagang sa evacuation center, their situation is hard enough. So Yes. talagang dapat at least man lang yung basic needs, 'di ba? Like water, food, everything dapat mabigay sa kanila. Yes. It's number one priority talaga. So ayun po, engineer. And may tanong din po ako about doon kasi talagang hindi natin alam, baka meron pa tayo mga kababayan na still struggling after the bagyo. So talagang they need to hear this, 'di ba? Yung ating mensahe na dapat talaga tulong-tulong tayo sa Yes po. ang pagbangon ulit, 'di ba? Yes. Kasi yun naman talaga yung gusto natin, more than being resilient. Dapat talaga merong change dun sa ating mga ginagawa, 'di ba? Opo. That's why we have this program. And yun nga po, which brings me to my next question. Paano po ba, engineer? Ano po ba yung action? Kunwari, yung testing, nakitaan po ng mga inspectors na merong maduming water or yung sample ng water. Saan po yung pinapadala? And after mapadala yung results, na-confirm na, ano po yung ginagawa dun sa lugar? Paano? Actually, na-address? during emergency, ang advice natin sa ating mga local government units
is to assume na already na yung kanilang water sources is contaminated na. Okay. Opo, kasi yung water quality testing po natin sa laboratory, it takes 7 days. It takes 7 1 days. week. Yes, para makuha yung result. And kung yung mga island provinces natin, Oo, yes. may travel time pa sila Yes. papunta. So, ang tagal. So, we advise them, baha or may bagyo, assume na madumi yung tubig dyan, Yes. mag-chlorinate na, magpakulo na, practice na I water see. safety. Yes po. Kasi we don't have time to Yes po, test. yes po. Although we have yung mga call alert, yung mga rapid water testing kits which can have a result within 24 hours. Yes. Matagal pa rin yung 24 hours Yes kung po, makaka-consume oo. ka na ng tubig nun. Yes. So we advise na mag-water safety na. Huwag na Ayan. mag-antay ng water testing kasi Opo, matagal. yes. Oo, water Ayun. safety na talaga. Yes po, engineer. Opo. Yun pala yung nakalimutan natin Yes. kanina, yung preemptive measure, tama ba? Opo. Preventive, siguro. Kasi dapat talaga na papangunahan na natin Yes. yung situation. Bago pa makontaminate yung water, dapat ano yung minention niyo po, engineer, kanina? Yung gamot ba yun? Chlorinate, Oo. boiling, pwede din yun. Yes po. Yung papakuluin muna yung water para siguradong malinis. Opo. Ayun. Mga ilang minutes po ba, engineer? 3 minutes. Boiling. Boiling for 3 average minutes. 3 minutes. Hindi yung pagsalang pa lang start Pagsalang. na nung 3 minutes. Minsan Yung 3 kasi, minutes oo. starts pa nag-boil na yung Yes. tubig. Para mamatay po yung mikrobyo. Oo. Yun talaga yung time Yes. niya. Okay. Opo. Dapat pag nag-boil Time na siya. requirement. Yes. 3 minutes ayan. boiling. Yes. Hindi yung pakasalang. Apo. Di ba Oo. meron din po tayo, engineer, ng mga chlorine Yes, tablets? we have water purification tablets Yes, na pinamimigay. Every year nag-allocate tayo sa ating mga Yes. provincial health offices. Ayan, yes. Ayan, kapag bumababa din yung team, Oo. yung wash team, namimigay din kami ng chlorine tablets. Yes po, yes So, po. iba-iba yung dosage nun, pero yung pinamimigay natin, isang tablet for 20 liters na tubig. O yung isang blue jug. Isang blue jug, Opo. yes. Wait oo. lang kayo ng 30 minutes, ayan, pwede na siyang inumin. Isang tablet lang yun, engineer? Oh yes, isang Ang tablet lang galing. yun. Yes po. So, may iba din one tablet for 10 liters. So, iba-iba kasi yung dosage nun Okay. na nabibili siguro. Pero sa DOH, yung binibigay natin for one tablet for 20 liters. So, parang pag nilagay mo po siya sa water, matutunaw siya. Yes, opo. Ang galing. And ma-disinfect na yung tubig. May lasa ba yun? Sabi nila, may lasang konting chlorine. Oo. Kung ayaw nyo ng may lasa na Pero at konti, least safe ka. mag-boil ka na lang. Yes, Opo. yes. Kaya lang makonsumo naman yun sa Makonsumo gasol. sa oras. Ay, oo, sa Or gasol. sa gatong. Yes, oo Kung nga. ayaw nyo ng makonsumo sa gatong, chlorine tablets, libre po itong pinamimigay Ayan. ng ating wash team at ng ating local health offices, Yes. lalo na sa mga evacuation centers. Yes po. Pwede po kayong humingi sa kanila. Katulad na lang po nung nasa Catanduanes, Yes. sa Catanduanes province. 'Di ba po, tuloy-tuloy ang ating tulong, 'di ba? Yes po, opo. Sa Catanduanes. And yun nga, kasama sa ating logistical commodities, yung health commodities na binibigay is yung sa wash, Yes 'di ba? po. So ayun, patuloy pa rin po tayo. And grabe yung hirap din po. I commend the wash team, lahat po kayo, kasi grabe yung hirap din ninyo sa pagpunta, lalo na sa mga island provinces, 'di ba? Kasi ang hirap po talaga makita yung sitwasyon doon na 'di ba, engineer, 'di ba? Yes. Napaka-saludo rin po ako sa inyo kasi kasama po kayo doon. Ayan. So, siguro po yun na po ang ating mga basic questions regarding our water, sanitation and hygiene. Engineer, may gusto pa po ba kayong idagdag na mga karagdagang mensahe about sa wash po? Opo, sana wag lang during emergency na Yes. napapractice tayo Oo. ng wash. Dapat all the time sinisiguro po natin Yeah. ang kaligtasan ng ating iniinom na tubig. Yes. Siguraduhin po natin na malinis at ligtas inumin, free from microorganisms na maaari magdulot po ng sakit sa atin. And I encourage everyone to practice also food safety. Yes. Kung ikaw po ay magpe-prepare ng food, siguraduhin po ikaw ay naghuhugas po ng kamay Yes. with soap and water. Tama. Lalo na po pagkatapos po gumamit ng CR, pagkatapos po
humawak ng basura. Yes. Pagkatapos po siguro humawak ng diaper. Yes. Ayan, maghugas Opo. po kayo ng kamay kasi it saves lives po. Yes, Nakakasalbar po ito ng buhay. Malaki po ang tulong nito during COVID times. Yes Hand po. washing po talaga Opo. yung ating nire-recommend. And all the time, hand washing pa din po talaga para po makaiwas po tayo sa sakit. And of course, gumamit po ng toilet facility. Yeah. Huwag po tumae kung saan-saan. Yes. Pakiusap po namin ito. Dahil ito po ay nakaka-contaminate sa ating mga water sources at pwede po itong tapuan ng langaw na pwede pong dumapo sa pagkain po natin. Kaya huwag po tayo tumae kung saan-saan. At practice proper hand hygiene. Maghugas po palagi ng kamay, maligo. Yes. Ayan, kapag may maayos na supply ng tubig. Kung wala naman po, pwede pong gumamit ng rubbing alcohol. Lalo kung yes wala po. naman visible na dumi sa inyong mga kamay, pwede po alcohol, pwede na po yun. Yes. So, ayan, umiwas po tayo sa sakit. Lalo na itong during emergency para po hindi po tayo Yes. double burden na sa atin. Tama. Binagyo na po Yes tayo, magkakasakit pa tayo after. Ayaw po natin mangyari yun. So, tayo na po mismo ang umiwas sa sakit. Kayang-kaya po natin itong gawin. Ayan. Maraming Thank salamat you po, po. Engineer. And yung nakalimutan ko nga i-mention, yung hand washing. Yes, hand washing. Napaka-important factor po yun sa Yes sanitation. Kasi yung hygiene, di ba? Proper hand hygiene. Proper hand hygiene, hindi lang yung, pagkatapos ng ilang seconds, tapos ka na. Yung iba tubig lang kasi, hindi Ay, sapat yun. Yes, hindi po sapat. Oo. Dapat may pang-clean talaga na Antibacterial. antibacterial, Yes. Dapat bubulang. O, that may sabon. Dapat may sabon. Opo. Yes. So, maganda po talaga na hand washing always, 'di ba? Yung si binanggit ni engineer, before kumain, 'di ba? After gumamit ng CR. Yan, after gumamit After ng humawak CR. ng basura. Yes, ayan. ayan. Diaper. Ayan. Anything. Kasi our hands are so dirty. Yes. So, dapat laging kine-clean. Alright. So, thank you po, engineer. Siyempre, hindi pa dyan nagtatapos ang ating chikahan. Meron pa po tayong konting-konting katanungan lang po about sa CO poisoning. Okay. Or ang tinatawag natin na carbon monoxide poisoning. So, ano po ba ito, engineer, na carbon monoxide poisoning? So, yung carbon monoxide poisoning ay cause po ito ng isang gas, uri ng gas na carbon Yes. monoxide. Ang Yes. carbon monoxide po, ito ay odorless, Ayun. tasteless, invisible din po ito sa Oh, naked no. eye natin. Kaya delikado po ito kasi hindi ka maa-alert na, Oo ay nga. meron na palang carbon monoxide Oo nga, dito. walang Bigla ka sign. na lang mahihilo, Oh, no. bigla ka na lang magsusuka, Yes. magkakaroon ka ng pagkalito hanggang sa pwede ka rin mahimatay. So ito po ay dahil sa pag-burn ng fuel, Ayun. kaya nakakapag-produce po ng carbon monoxide. Ayun. So, ang deadly ni carbon Yes, monoxide. deadly kasi. Poison siya. Invisible siya eh. Yes Di mo po. maamoy, di mo makita. Yes, and parang Walang twice, sign. parang thrice na triple threat siya kasi walang, Yes. di mo maamoy. Wala, Walang sign, di ba, Wala. engineer? So, talagang, how do, yan, so brings me to my next question. Paano mo ba malalaman or paano mo may iwasan ng carbon monoxide? Saan ba yun nakukuha, engineer? So again, ang carbon monoxide ay dahil sa pag-burn ng fuel. Ayun. Example nito yung mga generator sets. Ayun, yan. Very common yan Yes. dahil ngayong iba pa sa atin ay brown out sa ngayon. So Yes. gumagamit sila ng generator sets. Yung pag ano lang sa uling din, pag Ay, oo. nasa indoor. Oo, yes. So delikado din 'yon. So Yung basta coal. nagbo-burn ng fuel, LPG, ayun, pwede din 'yon. Yes. Or So, sa car po, engineer, sa car, di ba? yeah, yung car engine. Yan, kapag 'Di ba? Yung nakasara iba, mga bintana, oo. tapos nandun ka sa loob, Yes. tapos yung engine nakabukas. Yan. So it may cause Very poisoning. common. Ayan. So, at least alam po ng ating mga listeners, 'di ba, na yun po yung dapat maiwasan po natin. We have to look out for those warning signs. Ayan. So, ano naman po, engineer, yung mga sintomas ng carbon monoxide poisoning? So, ang simptomas po nito, pwede ka po makaranas ng pagkahilo, Yeah. ayan, pagsusuka, pagduduwal, Ayun. pwede mo din, mahihirapan ka pong huminga, Mm-mm. and worst cases, pwede ka pong mahimatay, mawala ng malay. Yes, Opo. yes. Grabe. Ilan lamang to sa mga simptomas ng carbon monoxide Yes, poisoning. parang in a matter of minutes po Yes. siguro ano natin, no, na delikado na tayo. It's life-threatening na Yes. talaga. Ayan. So, saan po ba tayo maaaring pumunta kapag nakakaranas ng
So kung suspicion ninyo may nakaranas ka ng carbon monoxide poisoning, kumonsulta na agad o pumunta na agad sa pinakamalapit na ospital, Yes. magpa-emergency room na kayo para mabigyan kayo ng lunas Yes. at maligtas po kayo sa severe cases ng carbon monoxide poisoning. Tama po, engineer. Ayan. So, what is, di ba parang prevention is better than cure? Yes. Yun yung paulit-ulit natin na sinasabi, which is true naman, di ba po, engineer? And talagang, talagang ang dami pa po sa ating audience na hindi alam itong CO poisoning. Kaya maganda po talaga na sinama natin kasi syempre kami nga po sa tobacco engineer parang kahapon lang nagkaroon ng kuryente and we keep may generator kami. We keep our generator outside of the house. Tama po yun. Kasi 'di ba kapag nasa loob, di mas risky 'yun. Mas prone ka talaga sa etong CO poisoning. Oo. Ayan, so siguro kasama na po doon engineer yung mga lutuan na yung Yes, yun nga yung opo. nabanggit yung coal. Oo. Nakakatakot din po Yes, yun. so dapat nasa well-ventilated area Yes, po. ayan. Kung kaya pong nasa labas, Yan, yung ating mga gensets, sa labas na lang po sila. Huwag nyo pong ilagay sa loob. Yes. Para yung usok po nun ay hindi po mag-accumulate sa loob ng bahay ninyo at masingot nyo po yung yes. mostly toxic gases po na napoproduce po ng ating generator sets. Yes po. And alam naman natin na palagian yung brownout sa atin. So, palagian din yung paggamit ng mga generator sets. Yes. So, sa may mga generator sets po dyan, I recommend po, we advise na dapat po nasa well-ventilated area po ang inyong mga gensets. Yes Para po po. makaiwas po tayo sa carbon monoxide poisoning. Yes, yung speaking of well-ventilated, ibig sabihin nun ay dapat may magandang lagusan ng hangin. Di ba po, opo. engineer? Dapat Hindi siya nasa enclosed space. Yes, kasi anong tawag doon? Nakakakulob yun eh. Oo, naiipon Yes, niya naiipon. sa loob No, yung oo. gas. Ayun. So, which is very, very life-threatening and Yes. hindi maganda yun sa health. Ayan. So, ano naman po, engineer, yung iba pa nating paalala? I think that's it. Ano Yes, po? oo. That's it for our wash and carbon monoxide poisoning health reminders. So, thank you so much, engineer, you. for your expertise on this matter sa ating wash and of course additional reminders on carbon monoxide poisoning. Marami pong natutunan ng ating audience, ang ating listeners, and I hope this will be helpful po sa ating pagbangon, 'di ba? Pagbangon mula sa bagyong Uwan. And sa mga susunod po na bagyo, 'di ba? Hindi Yes. lang calamities, we should make this routine, 'di ba? Yes po. We should make this a part of our everyday lives. Ayan. So, hindi pa po dyan nagtatapos ang ating chikahan. Last na lang po ang ating myth or fact segment mamaya po pagkatapos ng ilang paalala. Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Nagbabalik po ang chikahang pangkalusugan. Kasama pa rin po natin si Engineer Leia para po sa ating myth or fact segment kung saan babasagin po natin ang mga true or false na statements. So, sasabihin niyo lang po, Engineer, if myth kapag hindi naman totoo or fact. Syempre kapag fact. So, first myth or fact po is
Maaari po bang uminom ng tubig sa gripo kung alam naman daw nila is safe yon or malinis? Ako, depende. Yeah. Myth, kung alam mo lang, pero Yeah. hindi naman nag-undergo ng water quality testing, hindi natetest yung tubig. Opo. So, myth yun. Myth, Kasi yeah. although malinis siya physically, yung yung mga bacteria kasi hindi yan nakikita ng naked eye. Yes, So, kailangan opo. niya ng testing sa laboratory. Microscopic sila. So, myth kapag hindi siya water quality testing. Yes. And physically malinis lang siya. Yes. Fact naman, kapag alam mo na nag-undergo siya ng water quality testing at pumasa sa standards natin for drinking water, yung inyong water supply, then fact, safe siyang Tama inumin. po. Opo. Kasi naalala ko po, eto hindi ko na naabutan, engineer. Ewan ko if naabutan niyo yung nung sinaunang panahon. Sinaunang panahon. Oo, Grabe ako naman. umiinom pa kami Ay, nun sa sorry po sa gripo mga listeners eh. ng iba dyan. Nung araw, sabi daw po kasi okay lang uminom sa gripo. Noon, Diba? siguro, Oo. yes. Kasi kami din noon, umiinom din kami noon. Kaya lang kasi ngayon, Delicads na. nag-urbanize na tayo, Yeah. ang dami ng tao, ang daming CR, Yeah. ang daming Yes. mga water sources na dati malinis, ngayon hindi na. Yes, because Oo, nga of kasi the sa dami na ng pollution. bahay natin. Yeah, oo. So, yun, hindi na siya katulad ng dati. Hindi na siya katulad Oo, ng nagbago dati. na siya. Nagbago. Yes, nagbago na po talaga Nagbago yung na ano siya. natin, yung setup natin, 'di ba, sa health. So talagang water testing is so important, 'di ba po? And paano yun, tanungin ko rin po pala, engineer. Paano po ba pwedeng magpa-water test? Paano po siya ina-avail or pumupunta po talaga sa mga households? Yung ating LGU, meron silang mga strategized water sampling points. Okay. Sa Wow. mga lalo na kung may water districts, Yeah. nag-strategize sila ng sampling points na Oh. mako-cover yung mga barangay. Okay. So, may isang sampling points dyan. Okay. So, So, parang monitor din yan ng ating local health office. Oh. Kapag may mga water districts. For level 1, level 2, yung iba mostly pinupuntahan ng RSI natin para makakuha ng sample at maipatest nila. Ayun. Yung iba naman, pag may private deep well, yeah. pwede naman po kayong lumapit, magpa-assess sa ating Yes. local health office na Oo. matulungan kayong mag-undergo ng water quality testing. Ayun. Yung inyong mga water sources. Ayun. And meron din tayo ditong water laboratory. Meron po kaming regional water laboratory Ayun, dito si sa Water Lab. CHD Bicol. Yes, Pwede opo. po kayong pumunta dito, kuha kayo ng water sampling button. Yes, yes Pa-assist po tayo sa ating mga RSI kung paano yung tamang pagkuha ng water sample. Tama Ayan, po. para maipatest po natin yung inyong mga tubig para Yes. masiguro na wala itong bakterya. Lalo Walang na- E. coli. Ayan, yes. yung E. coli kasi yung tinitingnan namin dito. Kasi yun talaga yung nakakakos ng sakit. Isa sa common po si yung E. E. coli. coli. Oo nga. Tapos po talaga yung mga deep well, 'di ba? Dapat Yes, napapatest deep well. din po Opo, yun. oo. Ayan. Kasi meron tayong mga deep well, dati daw malinis. Yes, oo. Hindi daw sila nagkasakit. Pero eventually, biglang nagkasakit daw sila. So, we Oo. assess the place. Oo. Ang dami ng bahay. Yeah, So, yung ang dami ng septic surrounding. tanks. So, di ba? Ay, Sa yes, ilalim oo ng nga, septic no? tanks natin. Yung mga septic tanks. So, na-contaminate na yung kanilang deep well. Hindi na siya katulad nung before na malinis Siyempre, talaga. yung septic tank, 'di ba po, saluhan 'yun ng ating mga dumi. Kasi dapat 'di ba? 25 meters away ang sa ating mga septic tank sa Ayun. water sources. Yes, yun po. Ayun Opo. po. Kasama po yun sa pag-assess ng ating mga opo. inspector. Dapat Ayan. 25 meters away. Ayan. Ang ganda po nung nabanggit yung engineer na ano ko dun sa binanggit niyo yung mga points. Ano nga po yung Yeah. access points? Mga Sampling tawag dun? points. Sampling points. So talagang planadong-planado po talaga. Opo, kasi ang gastos, Oo. nakakapagod kapag kada bahay, Yeah. kukunan mo ng water sample. Oo. May bayad din kasi yung ating water testing. So, Alright. maggastos din naman kung i-cover natin lahat ng Oo households. nga. Kaya nag-strategize din yung ating mga local health office. Ang galing. Kung Ang saan galing. lang sila kukuha ng sampling points na mako-cover na din yung Yes po. barangay. So, dapat talaga well-assessed. Yes. Ang galing, ang galing. So, ayan. So, ma'am, ubusan na po tayo ng time kasi ang sarap ng kwentuhan natin. So, eto, engineer, okay lang ba daw gumamit ng alcohol kung walang ibang panghugas ng kamay? Nabanggit nyo is? Yes, it's a fact
Pwede Yeah. po yung ganun. Pero kung may visible dirt kayo sa kamay, may mga putik kayo dyan, hindi na advisable yung alcohol. Yeah, oo. Kapag visible, wala naman, Oo. pwede kayo mag-alcohol. Oo, pero alam naman natin yun, guys, Oo. di ba? Basic, fact naman yun. Mga Pilipin. Yeah. So, next po, pwede bang kainin ang pagkain sa ref kahit ilang araw nang nakalipas? It depends, di ba? Engineer? Depende naman. Yes. Kung naka-freezer, medyo tumatagal yung shelf life ng food kapag naka-freezer. Oo. And assess nyo na lang din kapag may maamoy na or may inaamag na, wag nyo na lang din kainin. Yeah, yes Opo, naman oo. po, di ba? I-check nyo pa rin yung integrity ng pagkain po ninyo. Yes, ayan. So, kung ano naman, meron naman siguro tayong ibang makakain, 'di ba? Yung Yes. katulad ng mga mga loaf bread na pwede naman outside ng ref na ano. So, wag na po natin i-risk yung health natin, 'di ba? Maganda 'yon. So, eto naman po, engineer, okay lang kainin ng pagkain na nahulog dahil sa 5-second rule. Yan, wala pong 5-second rule. Wala, very- Yung bacteria po, instant yan na dumidikit. Tama. Millisecond lang. Pag Yes. natouch yung bacteria, nandun na yan. Tama. Kaya myth yung 5-second rule. Walang 5-second rule. Ayan, napakalaking Oo. myth ang 5-second rule. Yes. Dapat nahulog pa lang, kapit instant na yung na yan. instant, may bacteria na yan. Yes. So, huwag niyo na pong kainin. Marami pa po tayong pagkain dyan. Ayan, di ba? So, don't risk our health once again. Ayan, so next and last question. Bawal ipwesto ang generator sa loob ng bahay, which is a fact. Dapat nasa well-ventilated siya. Nasa labas kung maaari. Kung Yes kaya, po. dapat nasa labas yung ating generator sets. Para Ayan. makaiwas tayo sa carbon monoxide poisoning. Yes. Thank you so much, Thank you po. Engineer, for answering our myth or fact segment. And maraming salamat po, Engineer, Thank dahil you din po. na-invite po namin kayo for this episode on WASH and health reminders on carbon monoxide poisoning. So, sa lahat po ng nakatutok sa atin ngayon, ugaliin po natin maghugas ng kamay, tiyakin na malinis ang ating tubig na iniinom at panligo, kumain din po yung ating food preparations, dapat malinis din po, at panatilihin natin ang isang healthy lifestyle upang mapigilan ang paglaganap ng mga nakakahawang sakit. Tandaan po natin na ang bawat maliit na desisyon ay may isang malaking hakbang tungo sa isang masigla at mahabang buhay. So, ayan po ang naging chikahan natin kasama si Engineer Leia Angela R. Castillo, ang Engineer 3 ng Infectious Disease Cluster, DOH Bicol CHD. At dito na po nagtatapos ang ating chikahang pangkalusugan. Ako si Denise mula sa DOH Bicol CMU. At sa chikahang pangkalusugan, lagi namin pinapaalala, makialam, makisama, iwasan ng sakit at palakasin ang resistensya dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Good morning po and happy Friday. DOHCHD, DOHCHD, Servisyo sa Ludicolo. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH, may dekalagad na servisyo. Madaling dulog ko nagtatawag nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo. Matawang solusyon ang mga kahilangan. DOHCHD, DOHCHD, serbisyo sa Ludicolo. Kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inulan, ipangakis ang kod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig inaon. Mag-ibong maagi,
pagkolong. Ika ako, kita gabos, magkarapang magkaibang maray na salud. Balanseng magkaon tamang katurog, ehersisyo magsumba, magpabibi magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyon, natinda sa buhay, mga pagiramdam lamang ini para iwaselang. Kita magtarabangan sa programa ka, Department